Kasi mga kapiga, bibili kaming gulay. Andito lang din lang kami dadaan sa gulayan. Ilan po? Mga dalawa. 100 pa rin. Wala na din pala. Dagdagan ko na lang po. Bibili kaming gulay mga kapiga. Ito pala yun. Meron kayong broccoli? Ito, broccoli kasama. May kasama na pong Bukod siya. per kilo? So yung mga kapiga, ito yung 100. 100. Isang balot. Pwede kang nagbigay ako ng Paano to sir? Wala kaming pera. Vlogger na walang pera. Next time pag nakita nyo to, pabili na lang kayo sa akin. 200 isang balot. ng halagang Sa akin te, tatlo Tatlong chops. ganito. 300 no? para siyang lemon. 100. Tuturo na lang ako nito pagbabalot para may libre akong gulay. Hindi Dami. naman ako bibili. Dito lang yan mga kapiga sa Canada vegetable. Canada pala. Hi guys, subscribe nito, kapiga mo to. Dito. Yan. Kapiga mo to on the mix. Ito yung gulay namin. Pakita mo. Pero itong gulay namin oh. Iuntog ko sa yung 300 dito ulo niya. Okay, 300 lang to. Tinan mo. Patingin mo 300. Yan guys. 300 lang to guys. Dito lang yan. Ito, binigyan ko niya ate ng free. I-promote mo kasi itong istorya nyo sa taas oh. Pag bumili kayo dito ng limang 100 may free. Hindi mo 100. Limang balot. Tig 100. Oh. Dito lang yan sa Lourdes. Free na naman yan? Oo, siyempre hindi ako bumili. Mabuti ba hindi ka bibili, may free ka pa. Ayun guys. Dami yung dala. Lahat yan guys, free. May free ka? Oo, hindi ako Ayos! Ang lakas mo. tayo eh. Lakas mo. So yun guys, dami namin binili. Team kapiga mo to. Kapiga, Team Kapiga, piga. Mga kapiga, no? Nakita nyo naman kung gaano karami na aming gulay. Napakarami, may free pa. Hindi free na babae ha, free na gulay. Ganda pa pag umaga pa naman dito, no? Gabi kasi lagi tayo dumadaan eh. Napakataas ng bundok oh.